Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, tulungan, pagkakaisa. Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong umaga mga ka-aksyon, sumasa inyo ang Action Radio Balita. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. Ngayon pong araw ng Lunes, December 20, 2021. Sa ulo ng ating mga balitang lokal, pagbabalik ng biyahe papunta at pabalik ng NCR ng provincial buses sa Pangasinan, wala pa ring linaw. Aberya sa eroplano dahilan daw ng pagbagsak ng Cessna plane sa Alaminos City ayon sa nakaligtas na student pilot. Baga ng uling na pinagmula ng sunod sa bayan ng Kalasyaw, 8 kabahayan ang nadamay. Samantala, 42 bayan ng Pangasinan pasado sa 2021 Good Financial Housekeeping ng DILG. Sa police report, masayang inuman ng tropa na uwi sa saksakan. 2 lalaking sangkot sa ilegal na tupada arestado. Sa ating balitang pambansa, 75 katao patay sa hugupit ni Odette. Samantala, 2 bilyong pisong ayuda inilaan ng palasyo. Balita naman, sa Bayang Dagat, 4 katao ang patay sa pagkasira ng tulay sa China. Para naman sa ating balitang showbiz, 2021 Fluvial Parade of Stars, floats ng 8 MMFF entries nagpatalbugan sa kabila ng pag-ulan. At sa sports, sa Gene King, siniligtas ni L.A. Tenorio. Yan ang ulo ng ating mga balita. Muli, ito po ang Action Radio Balita. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po Action Dove Tibakay. Sa detalye ng ating mga balita, nagsagawa ng pag-uusap kamakailan ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB Region 1, Provincial Government ng Pangasinan, mga local chief executives, bus operators. Hinggil ito sa kahilingan na ibalik na ang biyahe ng mga provincial buses papasok at palabas ng National Capital Region. Hiniling ng mga bus operators sa LTFRB na mabigyan sila ng permit upang makabiyahe na sa NCR dahil nasa alert level 2 na umano ang Metro Manila. Daing ng mga LGUs naman, malaki na rin daw ang kanilang nagagastos dahil sa pagsundo sa mga locally stranded individuals. Sinabi naman ni Governor Amando I. Espino III na sumusunod lang din ang provincial government sa utos ng IITF, bagamat tumatayo itong tulay sa pagitan ng national government at ng bus companies. Sa ngayon, ang isang concern ay maibalik sa normal ang buhay, kita at sitwasyon ng mga bus operators, drivers at mga conductors nito. Una nang sinulatan ni Governor Espino ang LTFRB para suportahan ang hiling ng mga biyahero na makabiyahe na. Kasunod dito ay naglabas ng LTFRB ng resolusyon na pinayagan na ang biyahe ng provincial bus papunta at pabalik ng NCR. Naglabas din ng sangguniang palalawigan ng provincial resolution na payagan na ang mga provincial buses na tumuloy sa NCR at gamitin ang kanilang private terminal. Iginiit naman ng LTFRB na pinayagan naman ang pabiyahe ng mga bus, kaya lamang nilimitahan ito hanggang North Luzon. Express Terminal o NLET sa Bukawi, Bulacan. Isa raw kasi ito sa pulisya na pinapatupad, wala daw babayaran sa NLET sa paggamit ng terminal. Dahil walang pinanghahawakang permit ang mga bus driver, hindi rin malinaw sa kanila kung papayagan ang hiling nilang makabiyahe sa Metro Manila. Nagkasundo na lamang lahat na magkaisa silang hilingin sa national government ang hinaing at umaasang magkaroon ng solusyon para sa kapakanan ng mga mananakay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World Class Quality.
Nagkaberya umano ang Cessna plane kaya sinubukan ng pilot instructor na mag-emergency landing. Subalit di raw nito nakalkula kaya sumadsad at tumagilid sa palaisdaan. Ito ang naging salaysay ng student pilot na nakaligtas sa insidenteng nangyari sa Barangay Tilbang na ikinasawi ng kanyang instructor sa isinasagawang initial na investigasyon ng PNP. Ganun pa man, ayon sa PNP Pangasinan, ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, ang opisyal na naglabas ng dahilan ng pagbagsak ng eroplano at kung sino ang nagkamali. Wala pang pahayag ang flying school. Samantala, kasalukuyan pa rin iniimbestigahan ng Kalasyaw Bureau of Fire Protection ang halaga ng napinsala sa nangyaring sunog sa Zone 3, Barangay Buod, kung saan 8 bahay ang tupok. Ayon kay FO1 Rafi Zarate, OIC Logistics Unit ng Kalasyaw BFP, nagsimula ang sunog ganap na alas 7:30 ng umaga kahapon, December 19, bagamat hindi agad na-report sa kanila, kaya inabot pa ng 20 minuto bago sila nakapag-responde. Semi-concrete ang mga bahay at ang sunog ay nagsimula sa bahay na nasa gitnang bahagi. Ma'am, kasi nung pagdating namin dun, ma'am, wala na talaga yung mga ibang bukong, ma'am. Nasa first floor na po yung iba. Tapos yung na-save na lang namin, ma'am, yung dun sa may pinaka-baga dito sa gitna, ma'am. Ang payag ni FO1 Rafi Zarate, OIC Logistics Unit ng Kalasyaw BFP, na iwang nagbabagang uling ang nakitang pinagmula ng pagliyab ayon pa rin kay FO1 Zarate. Sa inisyal na investigasyon ng BFP, umalis umano ang mga may-ari ng bahay na si Arlene Poserio at asawa nito kahapon alas 2:45 ng madaling araw at binuhusan lang ng isang tabong tubig ang nagbabagang uling sa lutoang kalan dahilan ng pagkalat ng apoy. Doon po sa mga kapitbahay nila, ma'am, nag-umpisa yung sunog doon sa mismong kalan na iniwan ng mag-asawa, kaya doon po yung nag-umpisa. Samantala, wala namang naitalang nasawi at nasaktan sa insidente at partially damaged naman ang pang-8 bahay na nadamay sa naturang sunog na pagmamayari ng mga kamag-anak ni Poserio. Agad namang pinuntahan ni Mayor Joseph Armasi Bauzon ang mga nasunugan sa lugar upang tiyakin ang kalagayan at kaligtasan ng mga ito. Sa bayan naman ng Asinggan, isa ring 2-story residential house ang nasunog sa Zone 4, Barangay Bubunan. Pag-aari ito ng mag-asawang Jane at Angelo Quinto. Agad namang napulang apoy ng mga nag-responding bombero. Wala namang nadamay na iba pang bahay o struktura sa nangyaring sunog. Inaalam pa ng BFP ang dahilan nito. Samantala, mariing pinabulaanan ni Konsehal Angel Tilet Taymayo ng Santa Barbara ang kumakalat na usaping sinapak daw ito. Sakali man hindi raw niya hahayaang gawin ito. Sa kanya, sinabi niya na guni-guni lamang daw ito ng sinumang taong nagpakalat ng di magandang usapin laban sa kanya. Wala naman daw itong balak na patulan ang chismis na ito. Subalit may mga tao lang na talagang pinapalaki ang usapin. Wala raw itong matatandaan na anumang insidente na may nanapak sa kanya at lalong wala itong nakabangayan. Lalulungkot daw itong nagkalat ang fake news sa kanilang bayan na kagagawan ng trolls. Hinimok na lamang ito na ang mga kababayan na kung may klarifikasyon o gustong linawing mga bagay at itanong ng direkta sa kanya. Mas mabuti na lamang daw na magbasa ng mabuti at huwag padala sa maling mga impormasyon. Hindi rin malinaw sa kanya ang sinasabing alitan nila ng isang politiko dahil daw sa proyekto. Binaliwari rin ito nito ang tila pagbabaliwala sa kanya matapos hindi mapasama sa mga pinasalamatan at natumulong sa katapusan ng Town Fiesta. Samantala ay kinalungkot din nito na sabay na isinagawang development daw sa plaza ay ang pagsira at pagkawala ng legacy ng mga nakaraang mayor. Samantala, sa ibang balitang lokal, pasado sa 2021 Good Financial Housekeeping ang Department of Interior and Local Government ang 42 bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa buong Region 1, sa 129 na mga local government units, 126 ang pumasa sa Good Financial Housekeeping. Kabilang lamang sa mga criteria na itinakda ng DILG at naipasa ng mga LGUs, ang most recent available COA audit opinion is unqualified or qualified for calendar years 2019 or 2020.
compliance with the full disclosure policy, posting of financial documents in 3 conspicuous places, at FDP portal for calendar year 2020 all quarters and calendar year 2021 first quarter posting period documents. Tiniyak naman ng mga naparangalang LGU na patuloy nilang iingatan at gagamitin ng naayon ng pondo ng kanilang bayan at maihatid ang mahusay na serbisyo sa publiko. Hinikayat ni Pangasinan Governor Amado I. Espino III ang mga pastors at mga leader ng komunidad na huwag magsawang bilinan at ipagdasal ang mga Pangasinense. Sinabi ito ni Governor Amado I. Espino III matapos niyang pangunahan ang Gabay ng Bayan, Gabay ng Barangay Training na isinagawa ng Office of the President Advisor for Religious Affairs o UPARA nitong December 14 sa Pangasinan Training and Development Center 2. Kasama ni Governor Espino si Presidential Anti-Corruption Commission PACC former chairman Greco B. Belgica sa nasabing programa kung saan nagpasalamat siya kay Governor Espino at sa mga dumalo at nag-organisa ng pagtitipon. Hinimok din ni Gobernador Espino ang tuloy-tuloy na pagtutulungan at pagkakaisa ng mga Pangasinense para sa probinsya. Samantala, hinangaan at pinasalamatan ng isang pasahero ang driver ng sanakyang tricycle matapos itong personal na ibalik sa kanya ang naiwang smartphone, yan ay sa bayan ng Manawag. Sumakay si Joyce Colisaw sa barangay Santa Ines o ng barangay Santa Ines sa isa sa mga tricycle na nasa LGU Manawag Common Tricycle Terminal, subalit di sinadyang naiwan ang cellphone. Napansin naman ng driver na si Diosdado Jaime Finoliar ng barangay Kabanbanan ang naiwang cellphone pero hindi raw niya ito pinag-interesan. Hindi raw siya nagdalawang isip na ibalik ang smartphone at nakagawian ng isa na sa uli sa may-ari ang mga naiiwang gamit sa kanyang tricycle. Sinabi naman ni Public Order and Safety Officer Designate Crisanto de Guzman na malaking tulong sa turismo ng Manawag ang mga ganitong kaganapan. Ipinabot naman ni Mayor Kim Michael G. Amador ang papuri kay Mang Dado dahil sa kanyang katapatan. Noon lamang December 5, dinala ng isang tricycle driver na si Robert Garcia ng parehong barangay sa tanggapan ng Poso ang naiwang cellphone ng kanyang pasahero. Naibalik ito sa may-ari na isang guro sa San Jacinto. Samantala, mahilig ba kayong gumala at kumuha ng letrato? So ito na po ang tsansa ninyong sumali at manalo ng 10,000 pesos GCash incentive sa #ExplorePD4 Photo Contest hatid ni 4th District Congressman Christopher De Venecia. I-post lang mga pinakamaganda at creative na larawan na kuha ninyo sa Explore PD4. Ang mga litrato ay dapat kinuha sa Dagupan City, San Fabian, Mangaldan, San Jacinto at Manawag. Itag nyo sina Congressman De Venecia sa Instagram at sa @ExplorePD4 o sa Facebook na ExplorePD4. Huwag kakalimutang lagyan ng magandang caption ang iyong kuhang litrato at isama ang hashtag na ExplorePD4 at ang hashtag ng bayan kung saan ninyo kinuha ang larawan. Ang deadline para sa submission ng entry ay sa December 24. Ang pag-anunsyo naman kung sino ang nanalo ay gagawin sa December 25. Todo suporta si Manay Gina De Venecia sa promosyon at pagbenta ng mga ipinagmamalaking produkto ng 4 distrito bilang panregalo ngayong Pasko. Sa katunayan, gumawa ng sariling website si Manay Gina, ang buting ina ni 4th District Congressman Christopher De Venecia, at ito ay makikita online sa lovemanaygina.com. Nakalagay dito ang iba't ibang produktong nasa love packs gaya ng cocoa banana chips, peanut brittle, pesto tuyo, yema spread, dragon fruit vinegar, calamansi juice concentrate, turmeric tea, tupig, ang pingka, bagoong, magandang abaniko o pamaypay, at ang hinahanap ng mga debotong Katoliko na religious images mula sa Manawag. Ang mga ito ay nakalagay sa magandang basket na may ribbon na talaga namang swak na panregalo ngayong Pasko. Iba't iba ang presyo depende sa pipiliing love pack mula 1,500 pesos, 2,000 pesos at 2,500 pesos. Mababasa sa naturang website ng bawat produktong kasama ay may inilagay si Manay Gina De Venecia na paglalarawan kung ano ang mga ito, saan galing
galing at ang iba pang produktong gawa ng kumpanya o negosyante na gumagawa nito. Matatandaang mismong si Congressman Christopher De Venecia na kampyon ng creative industry ang personal na bumisita at nang hikayat sa mga micro, small and medium enterprises sa 4 distrito upang tulungan sila sa promosyon ng kanilang produkto at mailapit sa mga ahensya ng gobyerno para sa mga kaukulang tulong upang mas mapalago nila ang kanilang negosyo. Samantala matapos mabigyan ni dating Dagupan City Mayor Belen Fernandez ng mga hygiene packs ang mga guro ng Bunuan Bukid National High School ng Biyernes, sumunod namang binigyan niya ng kaparehong tulong ang mga guro ng Dagupan City National High School noong Sabado. Sa partnership ng CSI Group of Companies at Procter & Gamble's Philippines, nabuo ang Guro Ko Alagaan Ko ni dating Mayor Belen Fernandez. Aniya, sa pamamagitan ng ganitong proyektong ito, palagi niyang binibigyang diin ang importansya ng proper hygiene dahil ito ang pinakasimple at mabisang paraan upang maiwasan ang posibleng pagkalat ng COVID-19. Dagdag pa ni dating Mayor Belen Fernandez na sa pamamagitan ng pamamahagi niya ng mga hygiene packs sa mga guro ay maipapasigurong ang mga eskwelahan, guro at lalo na ang mga bata ay protektado laban sa COVID-19 virus. Aksyon Radyo. Police Report. Nauwi sa saksakan ng masayang inuman ng magbabarkada sa bayan ng Rosales. Habang tumutoma sina James Longa, 30 anyos ng Barangay Zone 4, Junela Ricomano, 31 anyos at iba pang mga kaibigan sa bahay ng isang Francis Francisco, nagkaroon ng mga ito ng pagtatalo. Umalis sa lugar ang dalawa, subalit pagtapat sa bahay ni Jordan Aguilar, nagpatuloy ang patutsadahan ng dalawa hanggang sa maglabas ng patalim si Longa at sinaksak sa dibdib si Ricomano. Naisugod naman sa paggamutan ng biktima habang ang sospek agad na naaresto ng mga pulis. Nahaharap ito sa kasong frustrated murder. Samantala, kalaboso ang dalawang lalaking nadatnan ng mga pulis na nagsasagawa ng illegal na sabong o tupada sa bayan ng Villasis. Nagsagawa ng anti-illegal cockfighting operation ang pulisya kung saan namataan sa poblasyon Zone 4 sina Jimmy Javier, tricycle driver at Christopher Palabay. Dahil dito nasita ang dalawa at kinumpiska ang dalawang manok na panabong, tari at bet money na 1,000 piso. 4 na kalalakihan naman ang nahuli dahil sa illegal na sugal ng Cruz sa bayan ng Tayug. Nagpatrolya ang mga pulis sa bayan na sa pagsasagawa ng anti-illegal gambling operation ng mataan sa barangay Agnos sina Jonathan Daradara, Jose Cañaveral, Daniel Tenefrancia at Alexander Alambra. Kinumpiska ang ginamit na barya sa Cara Cruz at mahigit 500 piso. limang katawa ang patay sa gupit ni Odette at 2 bilyong pisong ayuda inilaan ng palasyo. Detalye na balitang yan at iba pa sa pagbabalik ng Aksyon Radyo Balita. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District.
Action Radio Pangasinan, ang oras na natin ay alas 7:37 ng umaga. Sa detalye ng ating mga balitang pambansa, pumalo sa 75 katao ang nasawi habang nasa 500,000 individual ang lumikas sa kani-kanila mga tahanan dahil sa matinding hagupit ng bagyong Odette sa southern at central regions ng bansa. Sa Bohol, sinabi ni Governor Arthur Yap sa kanyang Facebook page na 63 na ang patay na kinabibilangan ng Ubay, 12, President Carlos P. Garcia, 5, Loon, 5, Inabanga, 4, Katigbian, 4, Buenavista, 4, Tubigon, 3, Alicia, 3, Antiquera, 3, Maribook, 2, Batuan, 2, Getafe, 2, Trinidad, 2, tig-2 din sa Canape, Hagna, Valencia, 1 sa Panglao, Pilar, Talibon, Lubok, Kandihay, Clarin. Mula ito sa 33 LGUs. Hindi pa makapagpadala ng report ang nasa 15 LGUs dahil na rin sa kawalan ng linya ng komunikasyon. Umapila naman si YES ng donasyon ng 300 generator sets para sa water refilling stations ng 48 LGUs. Nangangailangan ng supply ng malinis na tubig ang Bohol. Ay naman kay Anthony Damalerio ng Bohol Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa 32,390 families ang nasa evacuation centers. Inasang madadagdagan pa ang bilang ng mga evacuee. Aniya ito ang kauna-unang insidenteng nawasak ang Bohol dahil sa signal number 4 na bagyo. At sa ngayon, patuloy pa rin ang search and rescue operation sa pamahagi ng relief goods sa mga nasalanta ni Odette sa iba't ibang panig ng bansa. Dagdag pa niya, makikita sa aerial survey ang lawak ng pinsala sa mga kabahayan at agrikultura. Tiniyak naman ng Malacanang na maglalaan ng 2 bilyong pisong halaga ng relief assistance para sa mga lugar na labis na naapektuhan ng bagyong Odette. Sinabi ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles na nangako ang Pangulo na maglalaan ng 2 bilyong pisong pondo sa mga gobernador na kinausap niya kamakalawa. Noong Sabado ay nagsagawa ang Pangulo at si Senador Bongo ng aerial inspection sa ilang lugar na matinding na hinagupit ni Odette. Partikular na nga ang Siargao, Surigao City, Dinagat Islands at Maasin City sa Southern Leyte. Nagsagawa rin ng pagpupulong ang Pangulo kasamang local government officials sa naturang mga lugar. Ayon pa kay Nograles, may nakahandang family food packs at maging non-food items na ang nagkakahalaga ng 1 bilyong piso, habang nag-commit naman ang Department of Public Works and Highways o DPWH na ikini-clear ang mga lansangan sa naturang mga lugar. Aapila ang Philippine College of Physicians kay Pangulong Rodrigo Duterte na i-veto ang kontrobersyal na vape bill. Ito ang sinabi ni PCP President Dr. Marical Limpin sa isang panayam. Ayon kay Dr. Limpin, masamang-masama ang kanilang loob dahil minadali ng Senado ang pagpasa sa panukala habang abala sila sa paglaban sa COVID pandemic. 3 probisyon ng vape bill ang tinututulan ng PCP. Sinabi ni Limpin, ang una ay ang pagbaba sa 18 years old mula sa kasalukuyang 21 years old ng allowed age sa pagbili ng e-cigarettes. Pangalawa ay ang pagdagdag ng flavors na mas hinihikayat o hihikayat sa mga minor de edad na bumili ng vape. Habang ang pangatlo ay ang planong paglipat ng regulatory powers ng FDA patungong DTI. Ang plano sana namin talaga ay mag-aapila kami sa presidente na as soon as magkaroon sila ng bicameral meeting at saka magkaroon ng pasatong batas nito in both houses of the Congress, no, yung lower house at saka yung Senado, then mapapasa ito as a law. Mag-aapila kami sa presidente na i-veto itong vape bill na ito in its entirety. Balita naman sa ibayong dagat, patay ang 4 na katao habang sugatan ng 8 iba pa nang masira ang bahagi ng isang tulay sa Aegean City sa Hubei Province, China. Base sa investigasyon ng mga otoridad, bigla na lang nahulog ang 3 truck sa nanadaganan pa ang kotse. May inaayos pa umano sa tulay nang mangyari ang insidente. Nagsasagawa na ng investigasyon ng otoridad sa nasabing pangyayari. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Showbiz Balita.
At para naman sa ating balitang showbiz, naging matagumpay pa rin ang kauna-unang Fluvial Parade of Stars ng 47th Metro Manila Film Festival o MMFF sa araw ng Linggo, December 19. Ito ay sa kabila ng sunod-sunod na pag-ulan ng mga ilang araw. Gayunpaman, pasado alas 2 ng hapon, binuksan ang parade sa pamamagitan ng pagpapatunog ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Benher Abalos sa tila gong na siyang hudyat ng pagsisimula ng nasabing event. Mula sa Guadalupe Ferry Station, dumiretso ang 8 karosa sa eastbound papuntang C5 Bagong Ilog Bridge. Lumiko ito bago huminto sa Pasig City side, Mandaluyong side at dumiretso sa Circuit Makati bilang endpoint ng destinasyon. Ang hard day na tampok sina Dingdong Dantes at John Arcilla, Big Night na bida si Christian Bubbles, Love at First Stream ni Anthony Jennings, Jeremy Lisbo, Daniela Strander at Kaori Oinuma. Kung maupay man it panahon at Nelia, natampok sina Win Marquez at Raymond Bagatsing. Huwag Kang Lalabas ni Kim Chu, Beauty Gonzalez, Aiko Melendez, The Exorcist ng magkapatid na Tony at Alex Gonzaga, Huling Ulan sa Tagaraw ni Ken Chan at Rita Daniela. Una nang pumili ang MMFF, organizers mula sa 19 na isinumiting pelikula base sa artistic excellence na nagpupuntos ng 40%, commercial appeal ng 40%, Filipino sensibility 10% at global appeal na 10%. Iba't ibang genre ang MMFF entries ngayong taon mula sa social drama, horror, action, suspense, romance at comedy. Samantala muling tiniyak ng MMDA na magpapatupad ng guidelines ang Pandemic Task Force sa mga sinihan alinsunod sa safety protocols laban sa COVID-19. Noong nakaraang taon sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic, virtual o sa pamamagitan lamang ng online idinaos ang Parade of Stars kung saan tinanghal na best float ang Fangirl. Ang nasabing coming of age movie rin ang big winner matapos sakutin ang halos lahat ng major awards gaya ng Best Screenplay, Best Picture, Best Director para kay Antoinette Jadaune, Best Actress sa newcomer na si Charlie Dizon at Best Actor kay Paulo Avellino. Aksyon Radio. Sports News. Ipinasok ni LA Tenorio ang crucial na 3-point shot sa huling 9.2 seconds para tulungan ang nagdedepensang Barangay Ginebra na itakas ang 125-121 overtime win sa Phoenix sa 2021 PBA Governors Cup sa harap ng 3,454 fans sa loob ng Smart Araneta Coliseum. Kumilekta ang 37 anyos sa si Tenorio ng 15 points, 9 assists at 8 rebounds para sa ikatlong dikit na arangkada ng Gene Kins at solohin ang number 2 seat sa team standings. Ang tres ni Tenorio sa nalalabing 9.2 seconds ang nagbigay sa Gene Kings ng 125-121 na abante matapos ang mintis na triple fuel Masters rookie Alon Milencio. Nagtala si Imper Justin Brownlee ng 31 markers. Pumakot naman si Christian Stratton Hardinger ng 30 points, 9 boards at 3 assists para sa Ginebra. Nalasap ng Phoenix ang kalawang sunod na pagkatalo sa 4 na laban. Sa unang laro, kumolekta ang import na si Mike Harris ng 26 points, 6 boards at 2 blocks para banderahan ng Magnolia 109-98 sa pagpapabagsak sa rain or shine at ilista ang kanilang ikalawang dikit na panalo. Nagdagdag si Calvin Abueva ng 18 markers, 9 boards, habang 14 points at 10 assists naman kay Gio Halalon. Ipinose ng Magnolia ang 18-point lead, 96-78 mula sa dalawang foul shots ni Gio Halalon sa 7 minutes to 40 seconds ng fourth quarter. Samantala, magpupwestuhan na ang mga teams para sa Grand Finals ng PBA 3x3 lakas ng 3 tournament sa pagdaraos ng ka-anim at final leg ngayon sa Smart Araneta Coliseum. Ang top 10 teams matapos ang 6 na legs ang maglalaro sa Grand Finals sa December 29. At mga ka-aksyon, inyo pong natunghayan ang kalipunan ng ating mga pagbabalita. Dito pa rin sa Aksyon Radyo Balita. At syempre kami nagpapasalamat sa mga nanood at kinig sa aming programa.
Ayan, batiin po natin si Ma'am Delia Cabai. Sabi niya, good morning Ma'am Dav and Ma'am Kel. Good morning din po. Maaksyong morning po kay Sir Ben Gab Hobilianos at kay Sir Salvamar Cancino. Magandang umaga po sa inyong lahat at maraming salamat sa pagsama. Maaksyong morning at thank you din kay Sir Mel Aguilar, kay Ma'am Bella Bel Jimenez at ganun din kay Ma'am Marlu Malanom, Ma'am Violi, maaksyong morning at syempre sa lahat pa ng mga nakikinig sa pamagitan ng kanilang mga radio transistors 1161 kHz. Thank you po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer. Technical Department, Action Conrad Alvarez. Sa News Center, Action Jeric James Pasiliao. Kami po ang inyong naging mga tagatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po ito, Action Dav Tibakay. Nag-iiwan na po kami ng isang maaksyong morning sa inyong lahat. Susunod na ang programang mga issue ng bayan. Kasama po dyan, Action Joel Balolo. Muli po, maaksyong morning sa inyong lahat. Una sa aksyon. Una sa balita, Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radio!